Nagawa mo. Enjoying the steak out? Yes. I'm vlogging. Guys, ang hirap ng ano, ang hirap nito. Ewan ko napupulpo. Wait lang, hindi ko mapil. Ay, behave ha. Nakakahulog ka. Sit properly. Wala naman. Nakakabuhay ka. Mataas yung kahit. Dahil hindi ka makakatulog. Steven, you might fall. Behave. Kasi behave na anak. Kasi behave ha. I'm working ha. Kailangan ng extra focus. No, sobrang hirap na pag hindi ka talaga nag-focus. Sa mga bakla ang Singapore. Ngayon, mahigpit na. Mahigpit. Bakit anong mahigpit? May mga ano kasi may mga excel yung mga bakla. Bawal mag-use babae. Hindi naman. Basta may mga excel sila na bawal na ginagawa nila. Kaya nagigpit. Correct. May mga umabuso din. May mga umabuso din siguro. Kaya kaya lang, lagi yung mga bakla. Hindi ko alam pa yung mga ginagawa. Parang nadadamay ka din yung kapwa. Bakla. Kaya kapag pumasok ka, mahirap. Ano ba trabaho mo sa Yes, Singapore? I'm working. You want more? You want more? Pero kahirap itago pa. You want this steak out? Ano ka? Dito sa hotel po ako. Kaka mo ha? Hotel. Guys, ang hirap niya pag nagkama dito. Palpak na. Sobrang lukot. Pakita ko sa inyo yung mga palpak. So, this is how. Mahirap naman yun. Ang magandang baligyan, ginawa mo. Perfect. Bakit ba? Si Floating Depression, Singapore. Yes, yes po. Diba? At saka Delia Maga. Delia Maga. Sa Singapore yung naganap yun. Hindi na Singapore. Tatatap. Yung Changi Piece sa Singapore kasi hindi na Changi Piece. Ayan guys, yung aking nagawa, ayan siya. So, super glossy na siya. Ayan. Tapos, ito yung ginamit kong laminating film called laminating photo top gloss. So, ayan. Mas glossy na siya. Waterproof. Kasi ito, sticker paper to. Tapos lalagyan ng ito. Hi guys! Ayan. Ganda ba na headband ni Mami? Set sa kumakain. Sobrang busy lang. Takaw! So yun guys, marami na ako na-edit na videos kasi may Huawei phone. And so far okay na siya kasi pinasbukasan ko yung pagiging usi ko. Ang sinasabi ko sa sarili ko yung content, diba? Sa start talaga naman, hindi ka naman sobrang alam mo na, lahat okay. So lahat naman along the way matututunan. So diba, tsaga-tsaga lang. Kinukuha mo na naman yung wafer. Gusto niyo itong wafer. Ito yung nagawa ko. So, ano na siya, may waterproof na tong ano. Waterproof na yan, guys, kasi pag nalagyan na ng ano yan, yung tong cold laminating. Wala na. Yan siya. From scratch, makes picture waterproof, prevents image fade easily. So, maraming project magagawa dito mga mamshi. Lalaro na si Seth. Ayan. Aming maliit na sala. Ayan ako talaga yan. Tapos, ayan. Ayan na table. Makeshift lang. Sige, mag-play ka lang anak ha. Ayan. Tapos itong other side is yung aming shop. Guys, medyo magulo pa. Kaya, ayan. Ang aking working station. So, ayan. Tapos itong aking gymnastics. Ito may project pa ako sa Chapatinan. Nabasag eh. So, yun. Ang napaka-creator. Ayan, orange flavor. This is Propan. Propan. Ayan, appetizer niya na. So, Seth is eating his breakfast. Eating breakfast cereals. Gusto niya pika-pika. Di ba naliligo? Ayan, proceed na ako sa aking trabaho mga mamshi. Ganyan talaga ang buhay natin. Kailangan natin multitask. So, ito yung regular photo sticker. So, printed na yung, ayan. Tapos, ayan. Photo sticker siya. Tapos, nilagyan ng photo top. So, parang waterproof na to. Then, ito yung magnet natin. So, once na done na to, so, ito reject na to kasi merong konting mark. So, ito na siya. Ayan. So, itong client namin is, ano pa to? February 8, 2020. So,
Marami itong in-order sa amin. Pillows, ref magnets, ayun, tumblers. Ship pa sa Canada. Buti pa to, ship sa Canada. Sana oil, ayan. So, tapusin ko lang. Hindi lang anak, dito si mami. Dito siya naglalaro. Ayun, dapat maayos ang pagkakalapat. So, ref magnet na guys. Ayan na siya. So, it's December 26. So, medyo natapos na namin yung mga projects namin. And hopefully sana marami pang dumating na essay na set kasi malapit na yung birthday ni set. Para may pang Jollibee si set. Ayan guys. Ayan na siya guys. Ayan na yung may ano pa. Shirt. Pakapad pa nagpapalit. Ayan. Ayan na siya. For the book. Yung mga ref magnets. Sige, count it. 5. Galing ng anak ko ah. 5. Galing ni Set oh. Ayun yung mga ref magnets, moms. Ganyan siya pag natapos. Okay, sorry. Okay. Busy ang anak ko.